Good morning guys! Good morning! Kikita nyo yan. Ayun o. Ayun o. Sumisingising na yung init. Sumisingising. Alam nyo guys, nakakatawa talaga yung mga Ilocano kapag nagtatagalog sila na may halong Ilocano, di ba? At yan yung pag-uusapan natin ngayon. Anyway, this is Norway and Jesus Earth Journey. Ayan, welcome to my journey. At alam nyo ba, ito ang secret place ko. This is where I meet the Lord almost every morning. Kasi minsan kapag hindi ako maaga, doon na lang ako sa kwarto nagpipray. Anyway, so yun nga. Imposibleng hindi nyo naranasan to nung nagsisimula pa lang kayong magtagalog. Nung nagsisimula pa lang kayong magsalita at mag-aral ng Tagalog. Mga Ilocano to Pero I bet sa mga hindi Ilocano, matatawa talaga kayo dito kapag naririnig nyo yung mga Ilocano na nagtatagalog, nagtatrying hard Tagalog talaga in order for them to learn. Kadalasan mo itong naririnig sa mga bata o di kaya sa mga mother, sa mga father na kinakausap yung mga anak na magtagalog, ganon. So, ano ba itong mga examples na to? Una, halimbawa nagtagalog yung kausap mo, no? Tapos, etong pinaka-famous line, ay, Tagalog siya, kababain tayo. Paratakan mo kasi yung bayag-bayag mo. Alam ko, ibang ibig sabihin sa Tagalog yon. Pero ang bayag-bayag kasi sa Ilocano is ang tagal-tagal mo. Halimbawa, magtatanong kayo sa isang Tagalog, uy, ikaw nga ang magdamag, mabainak gamin. Tapos, kapag si mama naman, ay nako, halimbawa nag-away kayo ng kapatid mo. Bakit mo kinudot yung ading mo? Gusto mo ikaw ang kudutin ko? Di ba nakakatawa? Gusto mo bautin kita? O di kaya pag nagkakakilala kayo lahat, anong nagan mo? Anong nagan mo? O di kaya sa pagkainan, halimbawa, masarap yung pagkain. Uy, naimas yung sida natin ngayon Tapos halimbawa naglalaro kayo ng cellphone ng kapatid mo. Sabi ng mama mo, ipabulot mo yung cellphone sa ading mo. Ang ading kasi, it is an Ilocano word na kung saan walang ibang translation. Ibig sabihin ng ading isang tawag sa nakababatang kapatid or nakababatang, alam mo yun, nakabatang mas bata sa'yo. So ading. So everywhere you go, OMG, the sun is rising. Can you see that? Oh, my favorite. I love sunrise. Anong gusto nyo? Sunrise o sunset? I love sunrise. It's a symbol of new beginning. It's a symbol of new hope. It's a symbol of new you. And it's a symbol of a new mercy of the Lord's every morning. Alright! Balik tayo! Tapos, ito naranasan ko dati nung inutusan ako sa ilog. Sabi sa akin, Select kasi yung nickname ko. Alam nyo na. Select, inka magpadigos ng nuwang. Tapos, halimbawa, tatanungin ka, asan si Select? Andun sa Kuman, nagbuburas. O di kaya pag nag-uusap naman kayo ng mga kaibigan mo, huwag kang maglangat-langat at baka madanog ko yung rupam. O di kaya na-misplace mo yung isang bagay, sabi, panunutem kasi kung saan mo nilagay. Ang kabaw-kabaw mo kasi. Pagkumpare naman, lasing. You know what? You know what, kumpare? My bucket is like an Armalite. My lubong is turning around the sun, the moon, and the sky. When rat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 , you know my bucket. Naawatan mo yung sinasabi ko. Oy! La, agbagtit kansan kung ano-ano ibagbagam. Bakit? Ang laing-laing mo ba? Oy! Huwag kang magpangas-pangas Ay! O, ikabil mo kasi dita. Para hindi mawala. O, diba? Yeah! Ganda ng sun, Lord. Grabe. OMG, Dad, you're so amazing. In nayadem, tanapudot yung kape,
I love black coffee. O, ito naman para sa mga chismosa to. Sabihin ko sa inyo. Oy, masikog daw si ano. Dakkel na daw yung tiyan niya. Sino kaya yung nangsikog sa kanya? At chismis pa more. Oh, magpagupit ka na ha. Ang lampong-lampong mo na. Yeah, ado ang lagmon. Kukusto na garuda na. Nakababailan. Okay guys, that's it. And maraming salamat sa inyong patuloy na panonood sa aking vlog, no? I just wanted to promote the Ilocano language as part of our culture kasi karamihan naman ng mga tao ngayon Tagalog or hindi na minsan nagtatagalog, puro English na. So minsan ginagawa na ring batayan ng katalinuhan ng English. It's true na minsan nagiging batayan ng katalinuhan ng English kasi of course kailangan mo ring mag-aral ng mga grammar, etc. Ngam no nag-Ilocano kan madi Ilocano mo. Madi grammar mo. O di agpaysuda agpapadadala kasla kadagi English mo lang kada Tagalog kada Chinese. Ano yan? Ano sayo? O di ba? Amuyo dagita. Tapos liplipatan nyo ti Ilocano yo kada itawis kada iba nagyo. Madi iso nga naskun nga isubli tayo dagiti sarsarita tayo nga napatag kanya tayo ngamin dayto iti baknang tayo ayon uray sak matik-unay amo ag Ilocano mo to nya mo to na po kakapsat. Anyway, ayon, look at that sun. Nakailang minuto na ba ako? Ayun. Sorry. 12:54. Alright. Thank you guys. Don't forget to subscribe on my channel para sa ating mga ano pa yung mga Ilocano Tagalog lines. Just comment down below at pagtatawanan natin yan, okay? Maraming salamat at of course patuloy nating paunlarin at paghimanin at linangin ng ating mga wika. Lalo na ang mga Ilocano dyan. Alam ko kayo yan. That's it guys. Diyos ti agnina kanya yung amin and nagiti supporters ko patpatgung kay unay agjaman ak di pa nagbubuya yo ket i-share yo garod dayto nakabsat tapno ado makarelate o di ba? Bye bye.